Welcome back sa aking channel. Tayo po ay magluluto ng igado. Magsimula na tayo sa ating pagluluto. Igisa lang natin ang taba ng baboy at hintayin lang natin itong magmantika. Pag medyo tosta na at lumabas ng mantika, pwede na natin igisa ang bawang at sibuyas. Pag nagisa na ng maayos ang bawang at sibuyas, pwede na natin ilagay ang laman ng baboy. Maglagay na tayo ng soy sauce, oyster sauce, paminta, at suka. Tansyahin nyo na lang po, depende po sa inyong panlasa. Maglagay din tayo ng pork cube. Palambutin muna natin ang laman ng baboy bago natin ilagay ang atay para hindi mo overcook o tumigas. Ilagay na natin ang atay ng baboy. Maglagay lang tayo ng kunting tubig pangluto natin sa gulay. Ilagay na natin ang carrots at patatas na hiniwa ko lang ito ng cube na maliliit. Luto na ang carrots at patatas, ilagay na natin ang bell pepper. Luto na ang ating igado. Maraming salamat sa inyong panonood. Please subscribe.